Monica, damo gaya man ang tinubyo ni Digna. Kasdayang. Uy, nakita kita nga, kibkibin da jay igiti kalsada di na minsan. Ay sus. Sigurado nga manin ano kasda. Ha? Sigurado nga niya? Sigurado kalpasan manin ti makabulan. Agawid ngagsangsangit. Anyan. Kasla nasakit tirik na mahulan. Masaksaktan ka siyang. Aklo ng muninun nga agayat ka kankwana. Ay na, di mo man ipapilit yan mo. Ay naulan, di kagdanag. Awan ti amok nga agbayag kinidig na. Awan ti amok nga agbayag akarelasyon ni Digna. Uray asino pa'y day ka. At dapat ikundaway mo amang sublat kankwana. Kailangan nga, tasaanan asikat ti may kapat. Ang mga nusikat ti panglima, wano pang inom. Nalabis ka mo tin mo, Monica. Napapauna, hindi pa nagkita pa niya ka. No, saan itikas na? Sa balik tinagawatang iting baga, friend. Ha? Ibagbag lang, di posible ang mapasama. At sagit kamot alalaki. Ang lalaki din na yan.